Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat. O papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Umawit ang daigdigan, lahat ng naroroon. Umawit ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat. O papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuni ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, Bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis
kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka, maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo kami at pagbigyan nang magkamit ng kaloob mong karagdagan upang sa maalap naming pananalig, pag-asa at pag-ibig, kami mamalaging tumatalima sa iyong kautusan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Parurusahan ng Panginoon ang mga namumunong walang malasakit sa kanilang mga nasasakupan at pinababayaang ang mga ito'y mangalat at mamatay. Ito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, tungkol sa mga tagapanguna ng kanyang bayan. Pinapangalat ninyo at pinabayaan ng aking kawan, hindi ninyo sila pinantayan, kaya't kayo'y parurusahan ko dahil sa inyong ginawang ito. Ako ang magtitipon sa nalabi sa aking mga tupa mula sa lahat ng lupaing pinagtapunan ko sa kanila. Ibabalik ko sila sa kanilang tinubuang lupa at sila'y muling darami. Hihirang ako ng mga pastol na magmamalasakit at mangangalaga sa kanila. Hindi na sila muli pang daranas ng takot at agam-agam, at wala nang maliligaw kahit isa. Akong Panginoon ang may sabi nito. Nalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon, na pasisibulin ko mula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid, isang hari na buong karunungang magahari. Paiiralin niya sa buong lupain ang batas at katarungan, maging matiwasay ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalang itatawag sa kanya. Ang Panginoon ay matuwid. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho.
Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Panginooy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. At sangayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi doon ako inaakay, kahit na ang dangiyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ikay kaagapay, ang tungkol mo at pamalo ang gabay ko at sanggalang. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan at pati na ang kalis ko ay iyong pinapaapaw. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Tunay na ang pag-ibig mo at iyong kabutihan sasaakit tataglayin habang ako'y nabubuhay doon sa templo mo na lagi at mananahan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahok. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, ngayon dahil sa inyong pakikipagkaisa kay Kristo Jesus, kayong dating nasa malayo ay nailapit sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Pinagkasundo niya tayo, kaming mga Hudyo at kayong mga Hentil ay kanyang pinag-isa sa pamamagitan ng kanyang katawan. Pinawi niyang alitan ng parang pader na maghihiwalay sa atin. Pinawalang bisa niyang kautusang pawang mga utos at tuntunin upang pag-isahin sa kanya ang dalawang bayan at maghari ang kapayapaan. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, winakasan niyang alitan ng dalawang bayan, kapwa pinapanumbalik sa Diyos at pinagbuklod sa iisang katawan. Naparito si Kristo at ipinangaral sa lahat ang mabuting balita ng kapayapaan. Sa inyong mga Hentil na malayo sa Diyos at sa mga Hudyo na malapit sa Kanya. Dahil kay Kristo, tayo'y kapwa makalalapit sa Ama sa pamamagitan ng Espiritu. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Ang tinig ko'y pakikinggan ng kabilang sa aking kawan, ako'y kanilang susundan. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat ang lahat
ng kanilang naisagawa at naituro. Napakaraming taong dumarating at umaalis. Ano pa't hindi na makuhang kumain ni Jesus at ng kaniyang mga alagad. Kaya't sinabi niya sa mga ito, magtungo kayo sa isang ilang na puok upang malayo kayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti. Umalis silang lula ng bangka at nagpunta nga sa isang ilang na dako. Ngunit napakaraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakilala sila. Kaya't mula sa lahat ng bayan, ang mga tao'y patakbong tumuko sa dakong pupuntahan ni na Jesus at nauna pang dumating doon kaysa kanila. Paglunsad ni Jesus, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol. At sila'y tinuruan niya ng maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Pagsipo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Narinig po natin ngayon sa ating ebanghelyo ang pagbabalik ng mga alagad mula sa kanilang misyon. Kung inyo pong mapapansin, nung mga nagdaang linggo at mga nagdaang araw, ang ebanghelyo ay tungkol sa pagsusugo ni Jesus Nazareno sa kaniyang mga alagad. Sinugo niya ang mga apostol at mga alagad, dala-dalawa, at binigyan sila ng kapangyarihan upang magpagaling ng mga may sakit, binigyan ng kapangyarihan upang gumawa ng mga himala at kababalaghan, at binigyan ng kapangyarihan maging magpalayas ng masasamang espiritu. At ang pagsusugong ito ni Jesus Nazareno ay ang tinatawag nating misyon. Sa kasalukuyan, ginagamit natin ang salitang misyon upang tumukoy sa mga gawain ng pagsusugo. Kaya nga pag sinabing misyon, ibig sabihin sa pinakasimpleng salita, isinugo. Tayo pong lahat sa pamamagitan ng ating binyag, isinugo ng ating Panginoon upang ipagpatuloy ang kaniyang sinimula na, ang kaniyang gawaing pangkaligtasan. Isinugo tayong lahat upang ipagpatuloy ang panawagan ng pagbabalik loob. Isinugo tayong lahat upang ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng mabuting balita sa loob mismo ng ating tahanan, sa loob ng ating komunidad, sa loob ng ating bansa, at maging sa iba't ibang dako ng mundo. Nakatatak na sa ating mga puso ang gawain ng pagmimisyon. Ngayon naman, narinig natin na pagkatapos magampanan ng mga apostol at mga alagad ni Jesus Nazareno ang kanilang mga tungkuling misyon, sila
ay bumalik kay Jesus. At kung mapapansin ninyo, ano ang sinabi ni Jesus? Magpahinga muna kayo, magtungo kayo sa ilang napuok, at doon kayo manatili. At ganito nga ang ginawa ng mga apostol, lulan ng bangka. Ngunit maliwanag nating narinig, napakaraming tao sa mga panahong iyon. Kaya ang mga tao narinig ang mga ginawa ng mga alagad at apostol. Kaya naman, nauna pa sila sa ilang napuok upang sa gayon humingi rin ng tulong upang sila'y mapagaling. At anong sinabi ni Jesus Nazareno? Nahabag siya sa mga taong ito sapagkat para silang mga tupa na walang pastol. Kaya nga ang hamon sa atin, sa ating ebanghelyo sa araw na ito, dalawang mahahalagang punto. Una, katapatan. Maging tapat tayo sa misyong ipinagkatiwala sa atin ni Jesus Nazareno. Buong puso tayong tumupad sa ating mga tungkulin bilang mga Kristiyano at bilang mga Katoliko. Buong puso tayong maging instrumento ni Jesus Nazareno para sa pagbabago ng tao, para sa ating pagpapakabuti, at para sa panawagan ng pagbabalik loob. Bigyan po natin ng sapat na panahon at atensyon ang mga gawaing ito na magdadala sa atin sa kaligtasan. Kaya nga, matatagpuan natin sa unang pagbasa na sa pamamagitan ni Propeta Jeremias, ipinasabi ng Diyos na nakikita niyang pinapabayaan ng mga tiwaling pastol ang kanilang mga tupa at kawan. Hindi sila nagbabantay ng maayos. Hindi sila naging tapat sa kanilang mga misyon. Kaya ano ang ipinasabi ng Diyos? Muli siyang maghihirang at magsusugo ng isang tunay na pastol na tunay na magmamalasakit at mangangalaga sa kanilang kawan. Isang sugo na magiging tapat sa kanyang pangakong paglilingkod. Isang sugong ibubuwis pati ang kanyang buhay alang-alang sa kanyang mga tupa. At ang mabuting pastol na ito ay walang iba kung hindi si Jesus Nazareno na isinugo ng Diyos Ama sa atin. Siya ang tinutukoy sa unang pagbasa. Ito ang pangalang itatawag sa kanya. Ang Panginoon ay matuwid. Kaya tulad ni Jesus Nazareno na siya namang nagsugo sa ating lahat, maging matuwid at maging tapat din tayo sa misyon na ipinagkatiwala sa atin. Ikalawang punto, habag at pagmamalasakit. Bagamat oras na ng pamamahinga, sinundan pa rin sila ng napakaraming tao. At si Jesus Nazareno, hindi niya ipinagtabuyan ang mga tao. Hindi niya sinabing, magpapahinga muna kami, pagod na kami, maawa naman kayo sa amin. Anong ginawa ni Jesus Nazareno? Naawa at nahabag siya. Kaya ipinagpatuloy niya ang gawain ng pangangaral at pagpapagaling. Di po ba't ganito din ang narinig natin sa Ebanghelyo noong nakaraang Biyernes? Sinabi ng Panginoon,
Habag ang ibig ko at hindi hain. Ang ibig sabihin noon, mas magiging makabuluhan ang araw ng pamamahinga kung tayo ay gagawa ng mga bagay na mabuti. Kung hindi tayo titigil sa ating paggawad ng paglingap at pagmamalasakit. Dahil ang kabutihan, walang oras na pinipili. Ang paggawa ng mabuti dapat tuloy-tuloy at walang patid. Kaya nga anong sabi sa ikalawang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso? Sa pamamagitan ng katawan ni Jesus Nazareno, pinawi niya ang mga alitan na parang pader na naghihiwalay sa mga Hudyo at mga Hintil. Nang dahil kay Jesus Nazareno, winasak niya ang anumang alitan na namamagitan sa dalawang bayang ito. Kapwa pinanumbalik ni Jesus ang dalawang ito patungo sa Diyos at pinagbuklod na sa kaniyang iisang katawan. Ibig sabihin ito, nang dahil sa awa at habag ni Jesus, tayong lahat, maging Hintilman, maging Hudyo, maging Kristiyano, maging hindi man naniniwala sa Diyos, may kakayahan at magkakaroon ng karapatan na lumapit at magbalik loob sa ating Panginoon. Hindi dahil mabuti tayo, hindi dahil magaling tayo, kung hindi dahil ang Diyos matuwid, dahil ang Diyos punong-puno ng awa at punong-puno ng habag. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, patuloy po ang paalala sa atin ni Jesus Nazareno na kagaya niya, maging tapat tayo sa ating tungkulin sa Diyos at sa kapwa. Huwag sanang maubos ang ating habag at pagmamalasakit sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga mahihirap at nangangailangan. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo po ang lahat at ating ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako. Sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa pamamagitan ng kaniyang anak na si Jesus, namalas natin ang awa at malasakit ng Diyos. Kaya't buong pagtitiwala nating idalangin sa Kanya, Panginoon, kaawaan mo kamit dinggin. Panginoon, kaawaan mo kamit dinggin. Pagpalain mo nawa at gawing mga tunay na pastol ng iyong kawan ang Santo Papa, mga obispo, kaparian at mga pinunong laiko nang sa gayoy patuloy silang mga laga ng iyong bayang hinirang
at mag-alay ng mga sarili tungo sa kaganapan ng iyong kaharian, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami at dinggin. Tulungan mo, Diyos Ama, ang mga namumuno sa aming pamahalaan na sundan ng halimbawa ni Jesus na mabuting pastol, maawain, mapagkumbaba at tapat sa sinumpaang tungkulin, pangalagaan ang karapatan at dignidad ng kanilang mga pinaglilingkuran, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami at dinggin. Upang mamayani ang kapayapaan sa Ukraine, sa Holy Land at sa buong mundo at ipag-adya nawa ang sangkatauhan sa karahasan, kasakiman at pang-abuso ng kapangyarihan na nagdudulot ng kamatayan sa marami, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami at dinggin. Upang ang lahat ng mga nagdurusa dahil sa kalupitan ay dadlian ng makaranas ng kapayapaan at mamuhay ng may kapanatagan at kalayaan, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami at dinggin. Ipamalas mo, Diyos Ama, ang liwanag ng buhay na walang hanggan sa mga kapatid naming nahimlay nang sa gayoy manatiling buhay ang kanilang pag-asang sila'y muling mabubuhay, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami at dinggin. Isama po natin sa ating mga panalangin sa mga sandaling ito ang mga kapatid at kadiboto natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito, ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal, ang mga kapamilya at kamag-anak nating may sakit at may malubhang karamdaman, gayon din ang mga pamilyang nagugutom at walang makain. Naway patnubayan, ingatan at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami at dinggin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin, ang panalangin ng iyong bayan. Punuin mo kami ng iyong kagandahang loob at awa. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahaing ipinag-utos noong araw ay iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng inyong mga lingkod at basbasan mo ito ng kabanalang gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan
ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong kagandahang loob, kami ay iyong ibinukod upang iyong maitampok sa kadakilaan mong lubos. Kahit na ikaw ay aming tinalikdan dahil sa aming pagkasalawahan, gumawa ka pa rin ng magandang paraan upang may manguna sa amin para ikaw ay balikan. Kaya't ang iyong minamahal na anak ay naging isa sa mga taong hamak upang may kapwa kaming makapagligtas sa aming pagkapahamak at pagkaligaw ng landas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang
laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang hanggan. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.
ka pangamba. Anuman lunti ang pastulan doon hihimlay, malinaw na batis pabatiduhaw sa tamang landas, ako'y babanaagan kay tapat niya sa akin. Ang Panginoon ang aking pastol, wala kong dapat ikapangamba. Anuman ilim at panganib, siya ang papawi. Bisig niya't kapit, tatag ng bibig. Ang hain niya nga ang sagana ng buhay. Tahanan ko'y kanyang pag-ibig. Ang Panginoon ang aking pastol, wala kong dapat ikapangamba anuman. Dalangin ko lamang, O Panginoon, ay pagkabagabag ng kalooban kung piliin ko mang maligaw ang pag-ibig. Tawagin mo at akayin pa uwi. Ang Panginoon ang aking pastol, wala kong dapat ikapangamba anuman. Ang Panginoon ang aking pastol, wala kong dapat ikapangamba anuman. Announcement: mabibili pa rin po ang opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Maari po kayong mabili ang librong Black Nazarene Devotion and Discourse. Ito po ay kompilasyon ng mga pag-aaral sa kasaysayan at debosyon sa mahal na poong Jesus
Nazareno. Ito po ay nagkakahalaga ng 500 pesos. Ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Bago po ang huling pagbabasbas, mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ang panawagan po sa atin sa araw na ito ng ating Ebanghelyo at paalala ni Jesus Nazareno, unang-una, maging tapat tayo sa tungkuling at misyong ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Ikalawa, sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Jesus Nazareno, naway huwag maubos ang awa at malasakit sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga mahihirap, kapuspalan at masigit na nangangailangan. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno,
dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Magsitayo na po ang lahat at ating pundasalin ang orasyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Nagbalita ang anghel ng Panginoon kay Santa Maria. At siya'y naglihi, lalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung